Para i-reduce yung mga kinain namin sa Christmas Christmas at kahapon. oo, sa New Year. Ang bilis! Tapos nawalan kami ng power, no? So ibig sabihin, hindi kami makaabante ng husto. At saka yun po, i-explain ko sa sa shop kung ano yung nangyari. At sana mahanap nila yung yung problema, no? Nakabukas. Kaya titignan natin sa loob. Naman hier fahren ja trotzdem weg. Balak namin na pupunta ngayon sa Munich pero bumalik kami kasi may warning sign yung aming sasakyan. Kaya delikado. Kasi kung mag-drive si Jeb, wala na siyang power ba? Kaya bumalik na kami sa Augsburg. Kasi medyo alanganin. Baka hindi tayo makabalik. Sa harap dun may blink nagbi-blink. Warning sign yun Don't give me. Ayan. Yung nagbe-blink na yun. Nag-research pa kami sa Google at saka sabi nila kapag nagbi-blink yun na may warning sign, kailangan tayo pupunta na sa workshop at ipa-check up kung ano ang defect. Kaya Kasi po pwede tayong hindi oo, baka mamaya hindi tayo makabalik. Ang problema ngayon, holiday. Yun, holiday kasi ngayon kaya walang nakabukas na shop. Kaya yun, Kaya bumalik na lang kami. balik na lang. Ay sayang, ang ganda pa ng weather. Sabi namin papunta na lang tayo sa Munich pero yun, ganito na ang nangyari. Wala tayong magagawa. Kaya So yun. dito na lang kami magpasyal dito sa Augsburg na naman. Sige, samahan nyo na lang kami. Ewan ko kung sabi namin magdiretso na lang kami sa workshop at i-park na lang yung sasakyan doon para bukas nakabukas na yung mga shop. Balikan na lang ni Jem. Kasi baka kung uuwi pa kami, baka hindi na mag-start. Oo. Alanganin kasi kung hindi na mag-start at doon sa bahay, ipapatow. Ipapatow para hatakin nila. Ipapahatak. Mahal yun kaya sa na lang, sa shop na lang tayo diretso, tapos uwi kami, lalakad na lang or magsakay ng Train. local train. Yun. Or mag-roller kasi may roller din na kami para kay Liam. Si Liam mag-roller, kami maglakad na lang. Maganda naman yung weather. Kaya Mama, ich habe jetzt gar nicht wir geschlafen. sind ja jetzt in Augsburg, no? Ja, Oo. wir haben gar nicht geschlafen, Mama. Ja, was halt auch aufgeht. Yung isa pa kaya kami bumalik kasi yung power talagang wala na kung nandun na kami sa highway talagang hindi kami maka-forward ba, delikado rin yun, di ba? Ginagamit ko ngayon yung camera ni Jeb, parang iba yung mukha dito, parang kitang-kita lahat ng mga kasi yung camera ko wala na kasing storage, kaya yun, yung cellphone na lang ni Jeb. Sa mga video pala kailangan ng maraming storage. Ay naku, yung cellphone ko lang 215 lang ata. Cool. 128, diba? 128. 128 pala gigabyte yung cellphone ko, maliit lang. Kaya kulang kapag video. Ang dami kasing video. Nandito na kami sa workshop.
ng sasakyan. Magmedyas na si Liam kasi nakapaa. Warte, nicht so drücken, schau mal. Nagparada na kami sa dito sa my street kasi bawal sa loob, private. Kaya dito Du na ist lang. denn ist okay? Hier? Du denn ist okay. Nahanapan niyo ang mga medyas? Hast du gefunden? Ist okay? Ja. Oh, sige. Oh, mag-jacket ka na. Alles mitnehmen, oder? Ako rin mag-jacket. Wow. Iwan ko muna kayo dyan sa ano. Dali. Aray ko. Yung mga muscles ko. Aray ko. Nag-exercise kasi ako kahapon kaya na ano yung mga muscles ko na nagalaw. Ay, nandito. Ano hinahanap mo? Yung ano ni Liam. Yan, scarf. Liam, warte, ja? Ito. Na ano na natin, lahat yung mga gamit natin. Oh, nakuha ko na lahat. Ay, nako, sayang mga kaibigan. Next time na lang, next time. Next time na lang tayo pupunta sa ano? Sa Munich. Oo, pupunta tayo sa Munich. Ayan. Ah, yung cellphone. Yung cellphone mo, huwag mong kalimutan. Ayan. So, ayan. Pakisarado yan. Oo, nakuha ko na lahat. Isarado natin. Ayan. So, itong sasakyan na to, mga kaibigan, Liam, come ba? i-ano natin dito yung workshop. Dito nila ginagawa yung ano, workshop. I mean, nagre-repair ng mga ano. Pero tignan muna natin baka may ano, baka ano bang tawag nila doon? Man kann ja Naka-open sila. Kasi may tinatawag na note dins dito, yung in case of emergency, pwede silang ano, Oh, ada Tulungan. Twitch, oh. oh, pwede silang tumulong sa mga nangangailangan ng tulong. Di ba? So let's go. Ay nako, sayang ano. Excited pa ako eh. Excited. Akala namin makapunta kami sa Munich ngayon. Ay nako, minalas tayo ngayon. Tingnan natin kung nakabukas. Liam, come on. Liam, come here. Jones. Weihnachtsbaum. O yan, dami sasakyan dito. Pero tignan natin yung schedule. Ay, wala. Service from... von 7 sogar. Von 7 Uhr. So 7 o'clock. Chip ist offen. Ay, open. Montag bis Freitag, Samstag. Liam, nicht, warte mal. 9 bis 13 Uhr. Nagbukas yung door, Chip, oh. Subukan nga natin pumunta sa loob. Ah, close. Nakaano lang, nagbukas lang yung door pero close, walang tao. Ewan ko kung ba't hindi nila close yung door, baka nakalimutan. Siguro. Siguro. Ano ba yan? Pero maganda yung weather kaya stay positive pa rin, di ba? Kahit na wala na. Medyo sayang lang kasi yung weather. No? Eh maganda naman rin dito. Hmm. So tara na. Lalakad na kami. Ma-exercise tayo. Yun na lang. Para i-reduce yung mga kinain namin sa ano. Christmas at saka kahapon. Oo, sa New Year. Okay. Liam, here.
magbigay lang ako ng parang feedback kung ano po yung nangyari doon sa sasakyan, no. Nabubulol tuloy ako. Pasensya na, parang ninenervyos ako sa channel ni Mrs. So, noong papunta na po kami, siguro mga 20 minutes on the way, nasa highway po kami. May nagbi-blink na parang ano, sign, no. Hindi ko kasi alam yung English term niya. Basta nagbi-blink 'yon. At saka yung lane assist ay biglang nag-shut off. Tapos nung nag-shut off yung lane assist, biglang nag-blink yung sinasabi kong nagbi-blink na 'yon. Tapos nawalan kami ng power, no. So ibig sabihin hindi kami makaabante ng husto. Tapos yun, sabi ko alanganin to. Tapos yun po, kaya nang sinabi ni Mrs. kanina, nag-research kami kasi hindi po ako marunong, o si Mrs. hindi po siya marunong sa mga patungkol sa mga ganyan. Ang the best suggestion ay diretso na lang sa diretso. Mag-cross tayo dyan? Oh, diretso na lang sa workshop para tignan yung kung ano yung diferensya. So yun ang ginawa po namin. At ngayon naman, syempre pauwi na po kami, no? So yun pong nangyari. Bukas pupunta ako doon at saka yun po i-explain ko sa sa shop kung ano yung nangyari at sana mahanap nila yung yung problema, no. Yun po yung yung nangyari kanina. Mga ilang oras pa kaya? 45 minutes siguro. Oh, Oh, Jen. siguro. Pero ang alam ko mga isang oras pa tayong maglalakad tapos yun. Isang oras. Wala, sa umpisa pa lang tayo eh, oh. Buti may baon tayong saging. Parang gutom na ako eh. At saka yung yung tubig. Gutom na kayo? Medyo, oo. Duli mas dohong ah. Was ist denn? Wir haben Bananen. Banane. Und was noch? Das war's. Oh, Oh, may nagbabike. Ay wala daw, hindi siya hindi siya ginugutom. Pero ako inuuhaw. Ang daming mga construction dito. Noon lang to. Mga field. Pero bagong-bago yung mga building. Dinidevelop na nila. Oh. Parang biglaan kasi to, mga kaibigan. Dumadaan kami rito, wala talagang isang building dito na nakatayo, tapos ngayon oh. My goodness. Oh. Ayan. Oh, ganitong itsura nito noon, mga ganyan oh. Mga halaman lang at saka Pero ngayon, ayan. Grabe. Ay nako. Kami naman, ayan oh. Malayo pa mga kaibigan. Mein Fuß hat schon. Yun oh, yung sandali ah. Doon sa may kami nakatira doon. Dito, saan ba yung kamay ko? Oh. Dito kami nakatira dito sa may building na to. Mainit na. Ay, nako. Malayo pa tayo sa Kabihasnan, mga kaibigan. Malayo pa. parang tayo dito, parang awan nga di tao. No civilization. Oh, malayo sa Kabihasnan. Di ba? Si Liam naman doon. Tignan natin. Baka mag-shortcut tayo dito sa may field. Mahangin nga lang, mga kaibigan. Dito na kami dadaan. Ada pag na? Maputik na naman yung mga sapatos natin. Dito na kami sa kabila.
Dito na tayo uupo. Okay. Was wohl sagen? Gibst du mir deine Schuhe? Ja. Ich mach das schon. Ang putik. Yung sapatos ni Liam, putik Hey, na. zeig nicht. Das ist ja nicht schlimm. Linisan mo na Soll natin ich to. jetzt so? Na, ja, tu das da drunter. Ich tu das sauber, ja? Si Jeb, linilinis yung sapatos ni Liam kasi maputik. Kami, kumakain ng saging. Buti may dala ako. Ja. Was ist das für ein Cake? Gusto lang may banana. Ja? Ja, klar. O, dito na tayo dadaan. Sa may tulay. Diyan yan. Shortcut. Yan. O, sige, let's go. Buti may tulay tayo dito kasi shortcut. Nadadaol. Sira yung ano. Nagkaslimot eh. Oh. Baka sira yung ano dito, yung traffic light. Let's go. Da ist der Hotelturm spitze. Da oben da. Ang bilis. Warum doch nicht mehr? Patuloy tayo sa paglalakbay. Oh. Malayo pa, malayo pa. Naghanap kami ng shortcut pero ang hirap makahanap ng shortcut. Akala namin 1 oras lang pero more than 1 hour na kaming naglalakad. Sabi ni Maria may daanan daw dito. Pero ang alam ko wala. Tignan nga natin kung may talagang daanan dito. Yeah? Ano to oh? Train station na ano? Dati na train station. Pero Oo. yan. Ito yung ano. Nag-stop lang dito yung ano. Yung train. Trail ba ang tawag doon? Meron pala. Meron palang daanan dito. First time kong dumaan dito mga kaibigan. Oh. Ito po old na stop ano bang tawag din na dito? Kung saan nag-stop yung train. Magbaba ng pasaheros at manguha ng pasaheros. Ay nako. Nakalimutan ko. Ayan. Alam ko na dito pero first time kong pumunta dito. Siguro may ano pa tayo. Half hour. 30 minutes pa. Ay ano pala dito, talagang industrial. Oh. Mga paggawaan ng ano yan, oh. PCE. Yan. May paggawaan dyan. Ewan ko kung anong ginagawa nila dyan. Sa PCE. Oh. Si Mrs. at Liam naman. Let's go! Ito yung sinasabi mo kanina na ano? Sa local van? Sa local train? Local bus. Oo. Doon ang ano, Betty Haltestelle. Yun pala. Ito, hindi ko alam. Mesit Centrum. Oh. Meine Schienen sind O sige, basta schmal. punta na lang tayo. Hindi naman tayo maliligaw. Pag naligaw tayo, di anya ngayong road.
Sa ngayon mga kaibigan, hindi namin alam kung saan kami pupunta. O, eskwelahan daw ito eh. Hindi Oo. ko alam kung anong school. Dito na lang, basta. Alam ko na. Alam mo na. Ah, okay. So dito naman mga kaibigan, ito may mga garden dyan, oh. Dyan. Oh. Dito na kami dadaan. Para shortcut. Tignan natin kung saan tayo lalabas. Hindi namin alam. Nandito tayo sa likod ng parang mga private na mga garden dito. Ah, dito. Ah, oo. Ito may mga garden. Yeah, diretso. At ito, school. Nabasa ko kanina, school ito. Oo. Ah, may daanan na dito. May daanan na. Na sementado. Oh, mga bahay-bahay. Yeah, bun. Yan nagbati ito. Ito mo yan tayo. At last, natagpuan natin yung daan, no? Ngayon nga. Ah, dito rin kitang-kita yung mga garden na private. Oh, ganito ang itsura. Ito, oh, simbahan ng Katoliko. Nakabukas. Kaya titignan natin sa loob. Ang laki yung door, oh. Wow. Ay, my... Ich glaube, hier geht man rein. Open. Tingnan mo. Ay, close. Nakasara? Close pala. Ah, sayang. Dito. Hindi Tignan mo nga. Ganito ang sa loob, oh, sa simbahan. Sayang hindi pa sarado. Sarado. Oo. Dito na lang kayo, balik yung tsura natin. Bakit? Ganito. Hindi tayo makapasok sa loob. Dito, may maliit na parang room. At pwedeng mag-ano ng kandila dito, mag-apoy. At ito, si Mary at si Jesus. Dito pwede rin mag-apoy ng kandila. Tingnan ko nga yung marmor ba ito, Jem? Hindi ko alam. Ganito yung room. Lalabas na tayo. Ay, nakauwi na kami. Grabe. Akala namin isang oras lang. Alam nyo kung kaano kami tagal. More than 2 hours. More than 2 hours kami naglakad. Ay, naku. Pawis na pawis ako. Okay. Ah, Oh my goodness. ayun. Kaya, Mahirap masiraan ng sasakyan. Buti nakahabol namin sa hanggang sa ano, dun sa sa workshop. workshop, ano? Oo nga. Okay. Kasi pag ipapahatak yun, mahal. Ayan. Kaya, yun, mag-ano na kami. Magpahinga. Oo, magpahinga muna kami at
Hanggang sa Yun. Sa susunod na lang. Sige. Bye-bye.